Ay, maraming salamat sa mga kabisyo po nating nakatutok sa atin, lalong-lalo na ikaw, Grab driver. Kilala ko to eh. Brian Rumo. Diba, ikaw yung pinabarangay nung nakaraan? No. Na kinuha mo yung panty sa sampayan. Baka kapangalan mo lang. Ayan sir, maraming salamat, Brian Rumo. Salamat sa pakikinig dito syempre sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Aba, basic na basic. Matapos tayong bahain, eto na naman tayo. Muli na naman, laban na naman sa buhay. Laban lang ha. Okay, syempre eto na. Hindi na natin patatagalin to, Tang. Eto, pag-usapan na natin to. UP graduate criticized after being exposed for faking graduation post. Oh no! Ako, eto na nga. Ang sabi pa dito sa balita nasagap natin, she posted other photos on her profile which include isa sa mga medals, may UP diploma, may bouquet, at syempre the iconic UP sablay on top of a laptop. At saka sa kanyang profile picture sa Facebook, nakalagay sa kanyang graduation photo ang caption na she graduated as magna cum laude with a Bachelor of Arts degree in Mass Communication, major in Journalism! Wow! Pero eto mga kabisyo, may mga tinatawag na inconsistencies na nakita ang mga kabisyo natin. At na-point out unang-una, first, yung course niya na Bachelor of Arts in Mass Communication, major in Journalism, hindi daw nag-i-exist sa UP! Wow! Oh, no! Wala palang kursong ganon! Ano ba naman ate? Pangalawa, yung mga photos na pinicturan niya, kuha lang daw yun sa labas ng UP. Ni wala man lang daw siya picture na sa stage siya. Pambihira naman. At meron pa nga, nag-comment pa yung nanay niya na pagkahaba-haba dun sa post niya. Tang, wag na natin patagalin to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay siya, sige, ano pang hinihintay mo? Lumabas na nga si Jose Marichan! Logican mo na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? EDSA Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Eto, makinig kayo ha, makinig ka. Basic sa mga kabataan ngayon yung mag-flex sa social media. Kadalasan pa dyan, gumagawa pa ng drama para mapansin lang. Pero hindi rin makakalusot yan, mga kabisyo. Hindi ka basta-basta makakalusot sa tinatawag na woke generation ngayon. Kaya nga nabuting si ate girl na peke pala ang posting niya na magna cum laude siya. Oh no! O parang kapitbahay mo lang. Nagpapakilala na broker daw siya sa customs. Yun pala, runner lang doon. Utos-utusan lang. Pero pakilala, hindi, taga-customs ako. Ang bihira naman, oh. Tsaka, meron nga ako kilala, pakilala niya sa naging asawa niya na foreigner. Sabi niya, management graduate daw siya. Pero hindi naman pala. Ang bihira naman, oh. Well, mga kabisyo, kung lologikan po natin, maaring nagawa po ng babae na magsinungaling at i-post sa social media na graduate siya sa UP kahit hindi naman totoo dahil sa iba't ibang dahilan tulad ng pagnanais na mapabuti ang kanyang image o reputation. Diba? Parang dati, yung kakilala mo boards, diba? Ang pakilala sa babae, pag nakakakilala siya ng babae, negosyante siya. Well, totoo naman na negosyante talaga siya. Masyadong na-exage lang. Kasi nagninegosyo naman talaga siya ng Avon at Boardwalk. Pero kung magpakilala, pakalain mo parang may-ari ng 10 building, edi wow!
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!